Wala pong biyayang nagaganap. Nagluluto lang po kami ng popcorn. Buti na lang at nakapalang glass lid cover. Para lang kasing nakaka-heart attack ang tutom ng bawat pag-pop ng corn. Pero sulit naman kasi healthy ang ating homemade popcorn. I hope you watch the whole video. Enjoy! While watching the corns popping, I imagine the lid cover as our protection from our enemies' attacks, or on how Israel's Iron Dome intercepts rockets launched by our enemies. Amazing, di ba? Parang ang kamay lang din ng Panginoon na nagpaprotect sa atin sa kapa.